Sa ating balitang regional idol, pagsunod po ng mga micro-establishment sa batas sa paggawa ng workplace safety sa Ilocos Sur, pinalalakas po. Yan po ipinaigting po ng Department of Labor and Employment or DOLE Regional Office 1 ang kanilang kampanya nito para sa mas ligtas at mas maayos na lugar ng trabaho matapos magsagawa ng Technical Advisory Visit or TAV. At kasama po ginawa din po yung first aider orientation para sa 104 na may-ari na at mga kinatawan po na nasa kinatawan ng 109 na micro-establishment sa Ilocos Sur. Layunin po ng programa na palawakin pa ang kalaman ng mga maliliit na negosyo hinggil sa pagsunod po ng mga batas sa paggawa at pagpapatupad po ng occupational safety and health standards at paghahanda na rin po sa mga emergency sa lugar sa nasabing mga trabaho. Sa talakayan, ipinaliwanag po ni Labor and Employment Officer 3 at Labor Standards Focal Person Jomer Sikat ang mahalagang provision po ng General Labor Standards at ang OSH Standards, hazard identification at mga patakaran o paraan po upang mapanatili pang ligtas at malusog ang kapaligiran sa trabaho. Nagbigay din po siya ng orientasyon sa mga pangunahing kaalaman sa first aid upang mapalakas ang kahandaan po ng mga establishmento sa oras po ng sakuna or aksidente. Bahagi rin po ng programa ang audiovisual presentation tungkol sa mga productivity at family welfare na naghihikayat sa mga employer na isulong ang balansing kapaligiran sa trabaho at pagbibigay ng halaga sa kapakanan ng mga manggagawa at kanilang pamilya. Ayon po sa DOLE, ang technical advisory visit ay nagsisilbing gabay sa mga micro-establishments upang mas madaling makasunod sa labor at OSH standards. Maiwasan ang mga paglabag sa batas sa paggawa at higit maprotektahan ang kanilang mga empleyado. Patuloy naman ang pagsasagawa ng mga DOLE ng technical advisory services para sa mga micro-establishments bilang bahagi ng layunin nitong mapataas pa ang pagsunod sa labor laws, mapaigting din ang kaligtasan ng mga lugar ng trabaho at maprotektahan ang kapakanan ng mga manggagawa. IFM News. IFM News. IFM News.